Ayan. Ayan po ang itsura niya. So nabago yan yung barrier na yan. I think may ilaw, speakers. Yan sa mayroon. Electronics, accessories yan. Yan kayo makakabili. Hi guys, dito tayo ngayon sa may Quiapo Ilalim. Papunta ako ng Central Market. Po walang pagbabago, ang kaming tao. Traffic pa rin, rush hour. Traffic. Sama na kami sa Quiapo. Ito ang itsura ngayon ng Quiapo. Kasi may Quezon Bridge. Lubungan na. Wala kang makitang view kundi puro sasakyan. Ay. Dito dumadaan ang Quiapo Ilalim. May nakita kayong nakalagay sa signboard ng mga jeep. Dito may ikot yan. So nandito pa rin yung mga bentahan ng mga native products ng Pilipino. Yan, may mga Belen, mga walis, sa mga handicraft dito. Ba? It's 5 PM rush hour. Ganito kabagal ang traffic flow dito sa may Quiapo Bridge, Quezon Bridge. Yung bahay na yan, abanto na yung nakikita nyo yan. So, blue skies. Ano yung blue skies na yun? Duman-duman talaga yan. Ayan, ang bagal ng traffic flow. Abot na ng 4 minutes mula doon sa pinanggalingan ko. Meron ba sitwasyon ngayon dito sa Quiapo? Ganun pa rin.
ano lang siya, gumaganda lang siya pag may clearing. So turn on ulit. Guys, shoutout pala sa mga taga California, lalo na kay Michael Clark Lopez, ang aking kaibigan, my childhood friend, si June Baile sa New York. Shoutout din dyan. And sa lahat ng mga nanonood, shoutout sa inyo lahat. Okay? Ito medyo aandar na ng konti, pero mabagal pa rin ang traffic flow. Ayun na, yung nakikita nyo sa kaliwa ko, yun na po yung Quiapo Church. Okay. Dito sa Pilipinas, ang pag-drive, kailangan magaling kang muso, gusoan dito. Bagal ka sa gasolina or sa pagmamaneho mo dito, uulanin ka ng busina sa likod. So ganyan yung style na pag-drive dito, defensive. So yung mga jeep na yan, yung nakikita nyo, yung Pasig Quiapo, dito rin umiikot yan sa may Alegi. Ay guys, yung Mercury, matagal na dito yan. Nagkaroon sila ng big screen na ganyan. Sa mga nakamiss dito, ito po ang itsura. Monday, rush hour. So yan, para hindi na kayo ma-homesick gano, please meron kayong idea ngayon kung ano itsura ngayon na itong Maynila dito sa may Quiapo. Pag ganitong oras, ayan, yan po ang itsura niya. Nabago yan yung barrier na yan. I think may ilaw yan sa gabi. Then plastic, hindi siya, mga plastic kaya siyang iurong. So dati ubod ng ano yan, maikli lang yan, concrete barrier, pero pinahaba nila para hindi na maiwasan yung pag-change lane nang wala sa posisyon. Ay, isa sa mga ginawa ni Isko dito, yan lang yung traffic talaga. Hindi mo na talaga maano sa dami na rin ang lumalabas ngayon. Okay, yan yung bridge yan, bago-bago lang din yan, dati wala rin yung bridge niyan. Yun lang may bridge, yun lang dati ang bridge na may Iraon, kasi may underpass na dyan, yung Daxon underpass. Okay, ay guys, dito yung mga bentahan ng bike sa kanan mo. Liwa naman mga bentahan ng mga transistor, amplifier, speakers, yan sa mayroon, mga electronics, accessories, yan kayo makakabili. So guys, ito na yung sa may Recto underpass, kabano ng Quezon Boulevard. Ayan, isitan sa kaliwa. So pag
kumanan tayo, punta tayo ng Espanya. Guys, so galing kayo ng Luneta, ito na yung dito yung daan. So yan yung New Lab, kanan, CIT. Dating hardware, Hazel Bakery. Okay, dito ka kakanan papuntang UST. Dito dati umiikot yung Cubao Recto. Ayan yung Bulaqueña and Chic. Ayan na po itsura nya. Sa mga nakamiss, eto na ang itsura ng namimiss nyo. Ito, sa J Barley na tayo. Okay. Ayan o. Utang. Guys, dito na lang ulit. Hanggang sa susunod na vlog ko. Thanks for watching. Subscribe. And bye-bye. That's entertainment. Alas 5 na. Buksan na yung ilaw dyan.